Welcome guys sa bago nating project. Ito na yung resulta. Kung paano natin naikabit. Stay tuned! Ito na, dumating na yung bago nating headlights na ipapalit natin sa Quadlamps, yung Sonar Projector. Tinetest na ni Boss Castro. Si Boss Castro. Alright. Okay, first up, alisin natin yung tornilyo ng bumper para to give way. Maalis natin tong headlight. Okay. Okay, yung gagawin natin para gumana to lahat, yung mga wirings na to ipapalit natin sa wiring ng Quadlamps natin. Ito. Okay? Bago lahat, alisin mo natin isang terminal ng battery. A few moments later. Hindi ko na pala pinakita kung paano ko nire-wire. Pero kung gusto nyo malaman, i-comment nyo lang kung para malaman nyo kung paano. Dito, tinitest ko na agad yung connection sa socket ng mga ilaw. Okay? Nice. You know. Testing good. All right. Good. Let's go change the other side. Okay.